tubig. Supply of water, potable water to Taguluan is already solved. Ang barangay na Tumulan, Sihayon, Santa Cruz, Mohon, Baluarte, Sumbongkogon, Villamanga, Gas na. Gracia, wala na, supplied na siya sa tubig through sa Dipuel. Kaya mo may pinaka-fastest yun. So, ang paano kakaroon, ang wala pa lang na masupply is Kasinglot, pero na may ilang kaugalingon nga water system sa LGU. So, wala na may nakilabot, kaya na may ila. Ang Santa Ana, wala na, kay layo na kaya ito. We don't have the money pa. Pero gusto na mo ang Santa Ana yung servisyon. Ang support nga gihatag sa mo sa ni Governor Bambi, all out good. Dako, ay kung wala si Governor, wala, hindi masulbad ang tubig sa Guluan. We did our best. Masulbad in 1 month's time.